tuturuan ko po kayo ng Norwegian words. Excited po ba kayo? Norwegian words ituturo ko sa inyo. Norwegian names ng mga fruits and vegetables makikita nyo dito sa Norway. Ano ang Norwegian ng fruit? Ano ang Norwegian ng fruit? Fruit. Fruit po. Ano naman ang Norwegian ng vegetables? Tawag po dito ay grønnsaker. Grønnsaker. Ayan. Isa-isahin ko pong introduce sa inyo ang lahat ng fruits and vegetables dito para po malaman nyo isa-isa. Para mas madali din po sa inyong ma-remember to. Di po ba? Kasi pag nakikita nyo yung actual, mas madali pong ma-remember. Yun po ang gagawin natin for today. Hello friends! Today, special yung episode natin. Andito tayo sa isang grocery store. Hindi para mamalengke o ano pa man. Andito tayo kasi thankful po ako sa inyong lahat na 1,000 subscribers na sinubscribe nyo ako. Yay! Tusen year talatak. Yon. Thousand thanks sa inyong lahat sa pag-subscribe nyo dito sa vlog ko. Dahil doon, hindi ko po kayo ipapasyal dito sa grocery, kung dito turuan ko po kayo kung ano ang Norwegian ng mga fruits and vegetables. Kasi po, yung salita po namin dito ay Norwegian, dito sa Norway. Hindi po English yung gamit naming salita. Kaya yung Norwegian na na salita, part na po sa life ko dito. Kung kaya yun po ang i-share ko. Pasasalamat sa 1,000 subscriber. Yes, nag-ask po ako ng permission dito sa kanila para gawin ito. Hindi po ako masita. Ayun. Tapos sabi ko po, yung isasali ko lang yung mga fruits and vegetables, hindi ko po isasali ang mga tao. Kaya nag-okay naman sila. Ayan, maglibot na po tayo dito. Hindi na po natin sasali yung bread. Kasi hindi po yan fruit, hindi vegetables, di po ba? Ayan. Mag-start tayo sa section na to. Ayan. Ano po ba ang tawag nito dito sa Norwegian? Po English, lime. Tawag sa Norwegian ay ganun pa din. Lime pa din. Parang thrilling pero ganun pa din naman. Ano naman ang bell pepper? Ang tawag po ng bell pepper dito ay paprika. Paprika. Madami pong klase ng paprika. Meron pong green, meron ding red, meron ding yellow, ganon. Kasala tayo. Kasala tayo, friends. Ano naman ang tawag ng ito? Kamote. Yes, may kamote po dito. Hindi ko alam kung imported to or dito lang to. Parang end part ng summer. Kaya may produkto talaga dito ng ganito. Ano po ba ang sweet potato in Norwegian? Ang tawag po dito ay søtpotet. Søtpotet. Ano naman ang tawag ng potato? Nakabalot na siya ready to cook. Ano naman ang tawag? Ito yung hindi nakabalot. Ano naman ang tawag nito in Norwegian? Ang tawag po ng potato ay potet. Yun. Ano ang tawag ng dito naman tayo? Anong tawag nito? Onion. Anong tawag nito sa Norwegian? Ang tawag po ng onion ay rødløk. Rødløk. Yan. Ano naman ang tawag ng garlic in Norwegian? Hvitløk. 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 Yan. Ano naman ang tawag? Dito tayo kasi may tao. Ano naman ang tawag ng carrots? Ang tawag po ng carrots dito ay gulrot. Gulrot. Yan. Ano naman ang tawag ng pinya? Pinya dito sa Norwegian. Tawag ay ananas.
Ananas. Ayun. Ano naman ang tawag? Ito. Ito, in Norwegian. Sa atin tawag nito orange pa din eh. Hindi po. Yung ganito, tawag nito ay clementiner. Clementiner. Ito naman tayo sa lemon. Ano ba ang tawag ng lemon sa Norwegian? Tawag nito ay citron. Citron. Ito po, paprika pa din siya, pero Swiss paprika. Yan. Ano naman ang tawag ng avocado? Ang cute ng avocado, no? Pag ganyan lang po yan, pero mahal po dito yung avocado. Ang tawag ng avocado po in Norwegian ay avocado pa din. Same. Ano naman ang tawag ng talong in Norwegian? Ang tawag po ng eggplant ay aubergine. Yan. Vet du vad heter det på engelsk? Unnskyld? Vad är det på engelsk? Jag glömde. Vad är det på engelsk? Jag glömde. Squash. Nej, det är inte squash. Vad är squash på engelska? Jag glömde det. Vad det heter squash på norsk. Oh, nakalimutan ko po ano to sa English, pero squash ko ang name nito dito. Squash. Ayan. Ano naman ang tawag ng orange sa Norwegian? Ang tawag po ng orange, sarap po ito, orange ay appelsen. Ayan. Appelsen. How about ang pears? Ano ba naman ang tawag ng pears dito? Ang tawag po ng pears ay para. Apple. Ano ba naman ang tawag ng apple dito sa Norwegian? Tawag po ay eple. Ayan. Punta po tayo dito kasi may tao dyan. Baka po tayo kasala. Dito tayo sa kabila. Ayan. Dito naman po tayo sa side na to. Ikot po tayo sa lahat ng fruits and vegetables. Ano ba ang tawag dito? Sa cauliflower. Ang tawag po nito ay blomkål. Blomkål. Yan, ang spelling po ng blomkål. Yan, oh. A-angel yung call. A-angel. Ano naman ang tawag ng carrots? Carrots dito sa Norway. In Norwegian. Ang tawag po ng carrots. Tingnan nyo po yung carrots, oh. Meron pang ganyan, oh. Ang tawag po ng carrots dito ay gulrot. Ayan. Ang tawag naman nito, yung cabbage dito, hodakål. Parang head. Yun, hodakål. Yan, di ba? Ang cute ng nila ng tomato. Iba't iba yung kulay. May ganyan. Tapos may red. Pero pareho pa din, tomater. Ang madami tomater ang tawag. Ano naman ang tawag sa plums? Plum po to eh. Ano ba ang tawag ng plums dito sa Norway? Ang tawag po dito ay plummer. Yon. Ano ba to? Red beets? Ay, iba-iba siyang, iba-ibang kulay, hindi lang siya red. Iba-iba yung kulay. Ayun, oh. Beta. Ganun pa din. Beet pa din. Sa pagkakaalam ko. Ano naman ang tawag ng avocado in Norwegian? Avocado pa din. Walang kaibahan. Carrots. Balik na naman to. Avocado na naman to dito. Tomato, avocado, tomat. Ito. Ano ang tawag ng cucumber?
Anong tawag ng cucumber in Norwegian? Ang tawag po ng cucumber sa Norwegian ay agurk. Agurk, yeah. Agurk. So, tingnan lalaki ng tomato, tomat. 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 Ito naman po tayo dito. Ay, parang ano lang naman to. Maliliit lang siya na potato. Potet ang tawag. Meron yellow. Tingnan nyo. Tapos meron ding red. Yan. Punta naman po tayo dito. Eh, kalimutan ko to. Ay, same lang naman. Same lang ang name. Broccoli. Broccoli pa din. Iba lang yung spelling. Yan. Broccoli. Iba lang yung spelling ng broccoli. Ano naman ang tawag ng mushroom? Mushroom dito sa Norwegian, ang tawag po ay soup. Soup. Pero itong klaseng mushroom na to, ang tawag po ay champignon. Champignon. Yon. Yan po yan. Ito, ano nga ba to? Parsley. Ngayon ko pa lang ito nakita, friends. Parsley daw. Parsley pa din. Parsley pa din naman. Ayan. Parang halos libot na natin. Mamaya na lang doon sa kabila kasi may mga tao na sila yung umiiwas sa akin ng kusa. Kasi takot silang mapabilang sa video. Ayan, umiiwas sila ng kusa. Ayaw kong disturbo sa kanila. Yan. Dito tayo sa naka-ref, mga gulay. Meron pong naka-room temperature na gulay. Meron namang naka-ref na gulay. Dito muna tayo sa naka-ref, yung sa mga walang tao banda. Para hindi tayo makasagabal sa kanilang pamimili. Ayan. Dito tayo sa ito, mangga. Ano ang tawag sa mangga? Dito sa Norway, Norwegian, ang tawag po ay mango. Same pa din ang spelling. How about nito? Celery. Ganun pa din, celery. Iba lang yung spelling. Sa uli natin mambuti. How about ang kiwi? Ganun pa din, kiwi pa din. Same ang spelling. Dali lang, kasi may ano siya. busy ang linya. How about dito? Ano naman ang tawag nito? Ay, broccoli pa din. Pero hindi pareho yung spelling. Yan lang kaibahan. Ito, meron silang celery. Celery pa din naman ang tawag. Iba lang yung spelling. Celery pa din siya. Ito, ganun pa din naman, chili pepper, same lang. Ang tawag dito ay chili pepper, kasi yung red po dito ay chili pepper. Ito naman ay chili pepper green. Kasi green yung kulay, kaya chili pepper green. Green means green, yun lang. Kasi ito, masarap to. Hindi ko alam ano to sa English. Ang tawag dito ay suker arter. Suker arter. Yung parang beans din siya. Basta masarap to kainin lang ng kainin lang siya ng fresh or pwede mo isama siya sa food. Yun, sarap yan. Ano ba ang tawag ng loyak, ginger, dito sa Norwegian? Ang tawag po dito ay ingefær. Ingefær. Yun. As in, hindi po far. Kasi pag far po, ibig sabihin nun, father. Far. Ganun, far. Ingefær. Ganun. Meron pong pasosyal, far. Diba? Kasi pag far, father yun. Ano po ang tawag ng asparagus? Ang tawag po ay asparges. Asparges, yon. Ano ang tawag ng leeks? Hindi nyo po makita
Ito, anong tawag ng leeks dito? Leeks in English. Tawag po ay pure. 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 Ano ang tawag ng spinach? Ito, spinach. Ang tawag po ay spinat. Spinat. Ayan ang spelling. Wait. Spinat. Spinat. Dito naman tayo sa kabila. Ano naman ang tawag ng spring onion? Madali lang. Spring means vor. Onion, look. So, tawag nito, vorlock. Vorlock. Ito naman, masarap to. Pero hindi ako marunong mag-process. Gusto ko yung processed food, process na ganito. Ang tawag nito sa English ay kohlrabi. Kohlrot. Kohlrot. Ang tawag. Ayun. Hi! Say hi! Ito tayo sa kabila. Ano ang tawag na sa cabbage? Ang tawag po ay pudakol. Pudakol. Yan. Baby leaf, same lang naman. English, same lang siya. Yan. Kung titingnan nyo po, English siya, di ba? Yan, same lang siya, English. Tayo sa kabila. Yan. Ang tawag ko dito ay shinakol. Shinakol. Yung shina, yung spelling po ay K-I-N-A. Shinakol. Yan. Yung rocola, rocola pa din. Yan. Tapos yung ano pala, kale. Kale. Ang tawag dito ay grencol. Grencol. Madami pong klase ng col dito. Ayun, green col yun. Tapos hoda col, yung yung cabbage, gulrot, bloom col. Ito, bloom col. Ganun pa din, avocado, same din. Ayun, may mango pala dito, friends. Nag-open pa tayo doon. Meron palang mango dito, ang laki. Sarap ng mango, pero ang mahal. Ganon. Ano ba ang tawag nito dito? Cucumber. Tawag po ng cucumber ay agurk. Agurk. Yun. Tomato. Ang tawag ay tomat. Tomat. Ayan. Halos nalibot na po natin lahat. Ito, yung tawag ng banana. Tawag dito ay banan. Banan. Isang klase lang po yung banana dito. Di po madaming klase ang banana. Kaya nakakamiss sa Pilipinas kasi madaming klase ang banana. Ito naman po, ito yung hili kong bilhin. Uy, natumbling after na. Ayan. Ang tawag ng grapes ay druwer. Ayan, oh, nakikita nyo, druwer. Druwer. Green. Tapos ito naman, red. Iba-iba siya na klase. Ito green. Ito siya, ano siya. Pero pareho naman sila, matamis. Iba-iba lang sila na klase. Yon. Okay, yan. Druwer pa din. Yan. That's all for today, folks. Sana po na appreciate nyo yung pasasalamat ko sa inyo sa sa way na turuan ko po kayo kung ano yung Norwegian names ng mga fruits and vegetables na makikita nyo dito sa Norway. Hindi na po tayo pupunta doon sa ibang banda ng grocery kasi madami pong tao, and yung pinakiusap ko lang po na section ay sa fruits and vegetables lang. Nakiusap po talaga ako na nag-email sa kanila para i-feature nga yung fruits and vegetables. Ayan, meron akong kakilala. Hi! Yun. Dalawa na po yung kakilala kong na meet ngayon dito. So, uwi na po tayo. Thank you for watching.